Pag recreational park ang pag-uusapan, Baguio ang number 1. Halika! Road trip na! Hold up. Magandang araw po sa inyong lahat at welcome to my channel, Mommy Flo. Andito po kami ngayon sa Burnham Park at inaalam po namin ang mga kaganapan dito. Today is weekend at talaga naman pong punong-puno ng family, mga maliit na bata, malalaking bata, may ngipin na wala, matanda at all walks of life. Andito po sila. Sabi nga po nila, kung hindi daw po kayo makakapasyal dito sa Burnham Park, ay parang hindi rin po kayo nakapasyal dito sa Baguio. Dahil dito po sa Burnham Park, dito po nakalocate ang kanilang boating, biking, skating, jogging, picnic, at syempre meron po mga bench na enjoy tayo. Sa Daddy Flo, masasabi mo sa mga bagay-bagay? Sabi malamig, mainit ka ng panahon. Ay. Pinapulis ang panahon. Ay, gano'n? Ikaw, Ma'am Tilet, ano masasabi mo sa Baguio? Maganda. Ang ganda ng mga landscape nila. Totoo bang malamig? Hindi. Sa gabi, Really? Okay, ano lang. Sama lang. slight. Tama lang. Yung hindi ka naka-aircon, hindi ka rin naka-aircon. Pero katulog din yung electric fan eh. Naka-aircon ka na, walang, at saka ang kanilang mga ano dito, mga hotels, wala silang aircon, ano? Wala. Siguro, unless na lang sa mga 5-star hotel, tingin mo. Pero yung mga regular hotels, ay wala. Dahil nga sa gabi ay malamig dito. O ano ba, magbo-boating ba tayo? Pwede naman eh. Okay. Akin yung isa. Go, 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 Daddy Flo. Pag naman nakarating ka sa dulo, kakain na tayo. A few moments later. Ito naman po ang biking ground para po sa mga bata at meron din po syempre sa matatanda. Meron po itong iba't ibang klaseng laki ng bike. Meron din po silang trike at meron din po silang mga bicycle para po sa mga toddlers. Hindi naman po kamahalan ang pagrenta ng mga bikes na ito. Meron din pong bikes para sa mga tropa-tropa. Ito pong orange na yan, na nakikita natin yan. So, pwede rin po sa matatanda yan dahil ang nagpipidal po ay ibang tao at sila ay nakasakay lang. Tunay na kakatuwa po ang mga bata na pagmasda na sila masayang masaya, talagang ligan-ligan. At syempre mga mami po, nagmamarites lang dun sa tabi at pinagmamasda ng kanilang mga anak. So
So, ang ranging po ng mga presyo dito ay 200, 100 at meron pong 300 per hour. At I think magandang deal na po yon. Ito po at makikita natin ng mga bata, talagang masayang-masaya sila. Siguro po talagang ito ang pagkakataon para magsaya sila, lumabas after the COVID pandemic. At kami naman po, naisipan po namin dito kami sa Bump Car at itatry po namin ang aming skill sa pagmamaneho. Char! Guava, mangga, pinya. Hello po. Ano po ito? May kasama po na bagoong. Magkano po ang isa niya? 30. Ito naman po ay singkamas. Okay. Matamis po ba ito, nanay? Okay. Pengi po ako nito. Mahanghang po, mahalang. Ano pong oras kayo dito nag-start? 8 o'clock ng umaga. Anong oras po kayo natatapos? Ito po ay inyong stall? Kayo po ang nag-ano nito? O kayo po ay nagtitinda lang? Sa amin po, binili namin ito. Ito po. Tapos pwede na po kayong pumunta rito. Magtayo. Mag-ano ka pa sa tingin? Okay. Sige po. Yan po yung para sa mahalang. Opo. Pahingi po ako nito, ha? Lola, ilan taon ka na? Ha? Ay, talaga. Napakabata mo pang tingnan. Okay po. Dito po sa Baguio, masarap pong magmamasyal. Hindi po naman ganun kagasto. Yun po ay nasa inyo. Kung kayo po ay pupunta sa mga 5-star hotel o sa mga pagkain na mamahalin. Pero syempre, pag ganito lang po ang kinakain nyo, di ba? Mga pangmasa, ay okay naman po ang mga budget natin dyan. So sa inyo po lahat, kung gusto nyo po kayong mamasyal, okay na okay pa rin po ang Burnham Park. Yung po Children's Park ay close pa. So baka daw po soon ngayong summer ay bubuksan nila. So sa inyo po lahat, maraming po salamat. Mag-ingat pa rin po tayo. At talaga po lang good all the time. Peace out! Samahan nyo pa rin po kami ha sa mga road trip, food trip namin ni Daddy Flo. See you later!